welcome again to my channel and salamat ulit sa pagbisita sa bahay ni Jepoy. Ako yung magiging host, MC, tagapagsalita nyo for today kasi alam nyo guys na gusto ko ako yung gumagawa at sa akin lahat. Especially yung mga subscribe at likes nyo. Kidding aside guys, yung content natin for today will be a continuation vlog natin sa unboxing natin last time na BOYA BY-MM1 vlogging microphone. So, gagawa ko guys ng i-insert ko yung audio sample mamaya, yung pinagkaiba ng vlogging setup using the default microphone ng cellphone natin, tapos yung pinagkaiba naman ng vlogging setup audio sample using na ng BOYA BY-MM1. So guys, in the next few minutes na gagawin natin for the video, I recommend guys na gumamit tayo ng headset or headphone para marinig talaga natin yung pinagkaiba ng sound quality using the default microphone tsaka yung BOYA BY-MM1. So pa-comment ako mamaya guys if sa tingin nyo recommended bang gamitin natin yung BOYA BY-MM1 simple na vlogging setup. So setup muna natin guys yung BOYA and pakinggan natin yung pinagkaiba. Hello guys, welcome again to my channel and you're listening to retro music gamit ang ating pangmalagasang microphone na BOYA BY-MM1 sound sample number 1. Hello guys, welcome again to my channel and you're listening to retro music gamit ang ating pangmalagasang microphone na BOYA microphone BY-MM1 sound sample number 2. Hello guys, welcome again to my channel and you're listening to retro music gamit ang ating pangmalakasang microphone which is the BOYA BY-MM1 sound sample number 3. At ayun guys, narinig na natin yung pinagkaiba ng audio sample using the default microphone ng cellphone natin, tapos using the BOYA BY-MM1. So guys, pa-comment below, isa tingin nyo na-enhance nga ba yung boses natin using the BOYA BY-MM1 or sa tingin nyo masapat na yung default microphone ng mga cellphones natin. So if you like the video guys, I would appreciate na mag-iwan kayo ng like, subscribe, and especially huwag nyo makalimutan na i-click yung notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong post ko kasi on my next video gagawa ko ng comparison audio sample naman sa isang singing application which is Star Maker or WeSing. Gagamitin pa rin natin ng BOYA microphone if okay bang kumanta doon using the BOYA microphone or okay na yung headset natin in singing. So again guys, thank you so much again sa lahat ng mga naniwala, nag-support sa channel ko. If hindi nyo pala napapanood pa yung unboxing tsaka full review ko ng Maon ng Casio Lite S1, meron akong pa-raffle doon ng V8 sound card. So iwan ako ng card sa taas ng link, i-click nyo yon para ipanoorin nyo yung whole video kasi nandun yung mechanics tsaka yung ano yung gagawin nyo para magkaroon kayo ng isang raffle entry para manalo ng V8 sound card. Malay natin, di ba, na ikaw yung mananalo na isang lucky subscriber ko ng V8 sound card. So, again guys, thank you so much sa lahat na mananiwala sa channel ko at patuloy na nanonood at nag-subscribe. This is Jepoy again and I'm signing off. Bye-bye!